hours na tayo pumapasok. I need to train my body. Sa umaga, exercise tayo. Exercise, pa-condition tayo para sa coming na bakasyon natin. Kaya na makondisyon ng katawan. Alam ko mainit sa La Union. Kailangan nagpalakas tayo. Lakas, pa-condition, ng katawan. Medyo mainit na rin dito. Ng konti. Medyo mainit na rin ang kondisyon dito sa California. Summer na. Summer. It's not time to make a change. Just relax. Take it easy. You're still young. I am old. But I'm happy. I was once like you are now. Everything. Na, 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 na. Mainit na dito sa California. Ay nako, lalo na siguro sa Pilipinas, mainit. Kailangan kayanin ng weather. Ang Philippine weather. Ay nako. Pilipinas. Here I come. Punta tayo sa baryo. Sa ilog. Yan. Kain tayo ng mga laman na dagat. Jumping salad. Sa Ilocano yung bunog, yung malalaki, maliliit. Isda, ganyan. Sarap nun. Yan ang namimiss natin. So, direct flight tayo. Straight flight. Non-stop. Pal lang ating sasakyan. Philippine Airlines. Oh my God. Excited na.
Try mo. I know you have to go away. La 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 la. La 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 la. Okay, 6 more days. 6 more days to go. 6 more days to go. Na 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 na. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I know I have to go away. Okay, that's it. Babush. Bye bye.